Narindigan si Defense Secretary Gilbert Chedoro na patuloy na lalaban ang Armed Forces of the Philippines sa mga mapanganib at mapangahas na aksyon ng China sa West Philippine Sea. Kasunod nito ng panibagong insidente ng banggaan ng resupply vessel ng Pilipinas at barko ng China Coast Guard sa Ayungin Shoal. May unang balita si Joseph Moro. Muling nagpang-abot sa West Philippine Sea ang mga sasakyang pandagat ng China at Pilipinas. Isang hindi pa kinikilalang resupply vessel ng Pilipinas at barko ng China Coast Guard ang nagbanggaan. Batay sa ulat ng Chinese state-run TV network na CGTN, ilegal umunong pumasok ang barko ng Pilipinas sa bahagi ng Ayungin Shoal na tinatawag nilang Renai Reef. Nagsagawa raw ang CCG ng control measures na naaayon sa batas. Sabi pa ng CCG ilang ulit anilang wala ng barko ng Pilipinas sa mga babala ng China at sinadyang lumapit sa isang barko ng China sa unprofessional na paraan na nagresulta sa banggaan. Pilipinas anila ang lumabag sa International Regulations for the Prevention of Collisions at Sea at ang may kasalanan sa insidente. Walang nabanggit kung may nasaktan o may nasirang barko pero ayon sa mapagkakatiwala ang source ng GMA Integrated News, isang sundalo ang nasugatan sa insidente, nagsagawa na ng medical evacuation at inaalam pa ang kondisyon ng sundalo. Hindi naman na daw papatulan ng Armed Forces of the Philippines ang anilay mapanlinlang na ligasyon ng China Coast Guard. We will not dignify the deceptive and misleading claims of the China Coast Guard. The main issue remains to be the illegal presence and actions of Chinese vessels within the Philippines' exclusive economic zone, which infringes on our sovereignty and sovereign rights. The continued aggressive actions of the CCG are escalating tensions in the region. Sa isang pahayag maring Dena ng National Task Force for the West Philippine Sea, ang ilegal at agresibo anilang aksyon ng China Maritime Forces na kinabibilangan ng China Coast Guard. Nilagay raw nito sa alanganin ng buhay ng mga personel at nagresulta sa pagkasira ng mga bangka. Nagsanib puwersa ang AFP at Philippine Coast Guard para sa routine rotation at resupply mission na ito. Dagdag pa ng task force na natiling profesional ang mga personnel at iniwasan tumaas ang tensyon. Sabi naman ni Defense Secretary Gilbert Chidoro, patuloy na lalabanan ng AFP ang mga mapanganib at mapangahas na aksyon ng China sa West Philippine Sea. Patuloy naman ang pagbabantay ng PCG sa iba pang bahagi ng West Philippine Sea sa gitna ng bantanan China na huhulihin ang mga hindi-Chinong papasok sa inaangkin nilang teritoryo. Ipinadala ng PCG ang BRP Sindangan at BRP Malapascua para bantayan ang mga mangis ng Pilipino sa Bajo de Masinloc. Sa ngayon, wala pa naman daw nangyayaring panguhuli laban sa mga Pinoy. Wala pong nagbabawal sa atin na mangisda sa Bajo de Masinloc. So kaya po ang mga barko po ng Philippine Coast Guard ay uh, patuloy at salitan po na nagpa -patron. Ang advice lang po namin is iwasan po natin uh, lalo na po yung malit na grupo na lumapit at mag-isda uh, uh, mag na maaaring maggrupo sa, sa mga Chinese Coast Guard vessels. Ito ang unang balita, Joseph Morong para sa GMA Integrated News. Kapuso, para laging una ka sa mga balita, bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.